love me, even if it's fake. So yun guys, nandito ulit ako sa sa may Maginawa Street, Teachers Village is Quezon City, para doon sa kukunin ko yung medicine quotation request ng asawa ko para doon sa gamot niya. So yan, dyan ulit sa building na yan, Dadalhin ko lang to sa loob, tapos kapalit yata nito yung price quotation ng gamot eh. A few moments later. So ito guys, nakakuha tayo ng price quotation ng gamot nung nung asawa ko. Bali naka-address to kay ayan, kay Vice President Robredo, Leni Robredo. Tapos para ma-approve to, kailangan natin tong may mga pa kailangan gawin, yung procedure na yun, kailangan sundin natin yan. Bali dito to guys sa ulit sa ayan, sa Globo Asiatico Enterprises, ayan. Bali siguro pag na kompleto na natin tong nasa procedure na to, saka siguro natin to dadalhin dito sa sa office ni Vice President, ayan. So sana guys ma-approve to, kasi malaking tulong to sa amin, kasi medyo mahal yung gamot eh. Ito siya, pag na-approve siya guys, ito yung gamot, 23,625. Bali pang lang yan, pang isang session, pero di ba malaking tulong yan pagka na-approve tayo, ayan. So ayan, kukumpletuhin muna natin to, hintayin natin yung magiging response nila. Okay. So guys, kaya ako rin na-upload tong mga ganito, kasi gusto ko rin sana yung mga gaya ng asawa ko yung sakit, makatulong din tong yung video ko na to, kung paano sila makakalapit sa mga ganitong ahensya. So bago ko ito nakuha guys, ito muna yung pinakita ko dito sa parang sa counter doon sa window 1. Ito muna yung pinakita ko, itong itong isa, medicine quotation request. Tapos pag na-approve na, bali ito na ibibigay itong isa, ito yan. Bali siya, sinadya ko na lang dito kasi medyo matagal na itong request namin. May nakausap kami, sabi sadyain na lang namin dito kasi medyo hindi na nila nare-replyan sa email, kasi madami talaga nag-i-email sa kanila, kaya sinadya ko siyang puntahan dito. Yan, buti nakuha ko naman. So ayan, kukumpletuhin na lang tong procedure dito.